What's up mga ka-fighting? This is your Tito Jhay. And kanina nagpadala si Sir Ian sa Oni Agrifarm ng mga berdeng sili. So, na-decidean ko pong gumawa ng ganitong sauce. So, ito po ay green chili sauce. Base po sa isang delicacy sa Ghana, Africa. Check out niyo po itong recipe nito. Fighting! And we're done with this video. I hope nagustuhan niyo po yung recipe namin na green chili sauce or green chili dip from Ghana, Africa. So ito po yung version ko. Kung nagustuhan niyo po itong recipe na to, itry niyo. And of course, i-share niyo po sa grupo. And don't forget na isama po itong link ng video na to para makita po nila yung procedure. Sana po, marami din kayong natutunan. And thank you for sticking out at the end. At syempre, kung first time kayo sa Tito Jhay TV, make sure you like this video, you share it to your friends, and subscribe. I-click na rin ang bell para lagi po kayong updated pag may bago po kaming releases. Alright guys, tandaan niyo po, sa likod ng bawat recipe video ay laging may hugasin na kaabang. This is your Tito Jhay, and lagi ko sinasabi, pare-pareho lang yan, pero magkakaiba. Bye! Dami naman ito. Saan ko sisimulan to? Oh no.